Hello, kumusta? Kumusta mga kabayan? At magandang araw sa inyong lahat. Ang gagawin natin ngayon ay ang pag re-repair ng dog cage. Kasi kinakalawang na itong steel matting yung materials dati. Ito 'yon, kinak kinakain na ng kalawang. Kaya papalitan natin ng chain link ang tawag dito yung cyclone wire mas kilala sa pangalan cyclone wire chain link yan ito babaklasin natin to yung dati kasi kinalawang na pero ititira ko lang yung simento saka ang gulbar sa taas sa ibabaw niya kaya habang sila nag babaklas mag fabricate muna tayo. Ito yung materials natin. Di uno na tubo. Linagyang grinder ko lang yung mga dolo para madali sa pagwelding. Yan. Ito yung chain link. Yan yung cyclone wire. Dito ipapakita ko sa inyo kung paano i-fabricate yan. Yan ginawa ko nang ganyan para madali paghigpit, slide-slide -slide lang para paghigpit yan kasi bago natin ni welding yan kailangan ipasok muna yung tubo sa loob ng cyclone wire ito yan ayusin natin kasi nakarol pa yan Yan ganyan Ipapasok papasok ko lang Kailangan ipasok talaga yung sa pinaka patayo niya na frame yung sa patayo yan Yan, pag nakapasok na, pwede na natin i-wielding yan. Tapos yung pang sa kapang ilalim, papasok din natin sa chain length, cyclone wire. Ito yung para sa ibabaw yan. Yan, nakapasok na yan. Ganon din dito sa baba. Puputulin ko lang gamit itong bolt cutter. Yan. Yan puputulan natin kasi may sobra siya. Ngayon, iwi na natin kasi nakapasok ng tatlong sides, tatlong tubo. Unahin natin ito, yung dalawang corner. Ngayon, tinabasan din natin yung sa dulo ipapasok din natin yung patayo na isa We welding muna natin dito sa kabilang corner, balik dalawang corner nito naka-fix na Yan, i -full weld lang natin sa katayo mag ikaklam ko ganito. May clamp tayo para paghigpit para banat na banat yan yan nung nahigpitan na ah, matigas na yan kasi ginamitan ko ng clamp sa kanatin iwi-welding i-full weld lang natin tapos mga kabayan, yung sa gitna, lagyan natin ng dalawang dimidya na lang. Yan, bali tatlong ispan na to. I-welding din natin. Magkabilang dulo. Taas sa kababa. baba bali ganyan lang pag fabricit tamang pag -fabricate. hindi yung yung iba lalagyan pa ng steel bar ito wala nang steel bar yan puro tubo lang yan yung iba may steel bar pa yan yung steel bar madaling kalawangin yan lalo na gagamitan natin doon sa ano sa kulungan ng aso to eh matapang yung ihi niya yung ihi ng aso kaya ganitong ginamit natin materials cyclone wire sa katubo matigas to sa ano kasi galvanized iron yan matibay yan sa kalawang hindi basta basta yan kakalawangin yan ikinabit na natin dito na yan nakapwesto yung sa likod hindi pa natin na papalitan nito pa lang una bali dalawang tatlong piraso na to na palitan natin tatlong sides na babaklasin natin lahat yan pati yung mga pinto papalitan natin yan. Yung dito sa bago, ang ginamit ko na pinto, ano na? Cyclone Wire na hindi na yung steel mating. Para matibay-tibay naman. Pero itong steel mating, umabot na to ng tatlong taon. Ngayon, kinakain na ng kalawang. Ito yung pinto natin, maliit lang. Pero cyclone wire Yan, kasya lang tao Saka, aso. Dalawang pinto to dito. Kasi lalagyan pa natin yan ng partition sa gitna para dalawang aso rin Dito isang pinto rin to Balik dalawang pinto yan Tsaka dito yung isa. So hanggang dito lang muna mga kabayan. Yung mga hindi pa nagsusubscribe, pag-subscribe na lang po. At huwag kalimutan mag-like. Kung may gusto kayong i-comment, pag-comment na lang sa baba. Maraming maraming salamat sa panonood mga kabayan.